Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng beef tapa. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating beef, hihiwain lang natin to ng manipis. Ang ginamit kong beef ay medallion steak. Pwede rin kayong gumamit ng sirloin. So, kinatro ko lang sa gitna. Make sure na wag magto-through and through ito. And then, i-slice lang natin yung ating knife ay paslant. Para na may piece. Dapat talaga manipis lang yung hiwa ng ating beef para mabilis din itong maluto para malambot. Kung bibili kayo sa palengke, pwede nyo nang pa-slice ito sa kanila para maiwasan nyo na yung paggawa ng ganitong procedure. Ayan, na-slice na natin ng manipis yung ating beef. Itong back ng ating knife, yung walang talim, itatadtad ko lang dito sa ating beef para mas malambot yung ating beef. Kung meron kayong pounder, yun na lang ang gamitin nyo. And continue lang natin itong procedure na to hanggang matapos natin lahat ng beef. And then, pwede na natin itong i-slice into strips. Or depende sa inyo kung anong size ang gusto nyong gawin. After nating mahiwa, we will set this aside. Gagawin naman natin yung ating marinade. Para naman sa ating marinade, nilagay ko na yung 1 cup ng cola dito sa ating bowl at i-add ko na yung half a cup ng soy sauce, 2 tablespoon ng Worcestershire Sauce, 1 tablespoon ng liquid seasoning, 1 teaspoon ng ground pepper, and about 2 tablespoon ng minced garlic. Kung gusto nyo na may konting tamis, pwede kayong mag-add na about half a tablespoon ng sugar. Then, nahaluin lang natin itong maigi hanggang sa matunaw yung ating sugar. Yan, ready na yung ating marinade. Itong ating beef, itinransfer ko lang dito sa isang container at i-add na natin yung marinade. So, simutin lang natin yung natira dun sa bowl. And then, nahaluin natin itong maigi. Make sure na well-coated or well-soaked yung ating beef para kumapit yung lasa. And then, at the same time, habang hinahalo ko to, ini-squeeze ko rin yung beef. This tapa recipe is my dad's recipe. And ready na yung ating beef. Takpan lang natin ito at ilalagay natin to sa fridge to marinate for 24 hours. After 24 hours natin na-marinate yung tapa, this one is ready. Nag-preheat na ako ng oil at ipiprito na natin yung beef tapa. Since manipis lang yung ating beef tapa, mabilis lang ang pagprito nito. After 10 minutes na pagpiprito, ready na yung ating beef tapa. Pwede na natin itong i-transfer sa ating serving plate. And there you have it, our beef tapa, best served with fried rice and fried egg, known as tapsilog. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing nag-upload ako ng bagong videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye!